Hi everyone, it's me na again, and today I'm gonna show you how to make espasoy. Okay, so tama kayo na narinig, espasoy, hindi espasol. Kasi yung ating espasol na gagawin ngayon ay gawa sa black glutinous rice and kasoy, with kasoy. So, ayan. Yan ang ating bagong recipe for today. So, ayan. So, kailangan natin ng black rice, black sweet rice. Kung may mabibili kayong powdered black sweet rice sa market, mas okay para hindi na tayo grind. So, ayan, kailangan natin ng 1 cup. Okay, so i-grind na natin siya sa aking special machine na po pwedeng mag-grind ng any kinds of grains. So, ayan, ipapowderize niya yung ating mga grains. That's why I like this machine kasi very useful siya sa lahat ng bagay. Nagagawa niyang flour yung mga grains. So, ayan. Kagawa ko ng fresh flour. Yan, so nag-powderize na siya. So, kailangan natin 1 cup, no? Ayan. So, kung meron kayong bibiling ganyan sa market, okay, mas madali. Okay, so kailangan natin ng 1 cup niyan. And then, hahaluan natin siya ng glutinous rice. Yung glutinous powdered glutinous rice. So, 1 cup din nun. So, altogether, 2 cups siya. 1 cup nung ating black sweet rice and yung powdered glutinous rice. Okay, so mix lang natin siya together. Then, set aside natin siya. And then, mag-grind naman tayo ng cashew. So, kung meron kayong toasted cashew na, so, i-grind nyo na lang siya ng mga yung hindi masyadong fine. So, ako kasi raw yung gamit ko. So, ito toast ko pa siya. So, i-grind natin siya. Not too fine. Medyo coarse lang siya like that. And then, kung raw yung nabili nyo, ito toast natin siya ng mga at least 3 to 5 minutes sa pan. Ayan. So, after 3 to 5 minutes, i-set aside natin siya for later use. Ihahalo natin siya mamaya sa ating sweet rice mixture. So, next ingredients natin is the coconut milk. So, kailangan natin ng 2 cups of coconut milk and 3/4 cups of white sugar or granulated sugar. And then, combine lang natin siya thoroughly or, hanggang ma-dissolve yung ating sugar, and then lagyan natin ng a teaspoon of vanilla. Ayan. Then, iset aside natin siya habang kino-toast natin yung ating glutinous rice, yung ating mixed glutinous rice. Ayan, toast mo natin siya ng at least 10 to 15 minutes hanggang slightly brown. Ilulutuin natin yung flour. Okay. So, after nyan, magbubukod tayo ng at least half cup, no? Magbubukod tayo ng half cup para sa ating pang-coating later. So, mag-save kayo ng half cup, at least half cup. And then, gagamitin niya natin for coating. Okay, so pagka na-toast na nyo na yung inyong glutinous rice, ilalagay na natin yung ating mixture of coconut milk and yung sugar with vanilla. So, just keep on stirring kasi baka magbuo-buo yung ating glutinous flour. Kailangan nasa low heat lang siya para hindi masunog. Very low. And then, just keep on stirring.
Okay, so just make sure lang na haluin natin maigi. Kasi minsan may mga buong flour. So, just make sure. Then, ilalagay na natin yung ating half cup of toasted ground cashew. So, just keep on stirring para ma-combine natin ng maigi yung cashew and glutinous rice. Okay. So, just keep on stirring. Malalaman nyo na maluluto na yung inyong espasoy kung hindi na siya dumidikit sa pan, sa lutuan nyo. And nagda-dark na yung color niya. Okay, just keep on stirring and then mahirap na siyang, malalaman nyo rin kung mahirap na siyang haluin kasi very sticky na. Ayan. Makikita nyo, nagda-dark na yung color niya. Ayan. So, kala nyo may ube, pero it's not ube. Ayan yung color ng ating glutinous rice, yung black rice. Okay, so make sure lang na meron na kayong prepared parchment paper sa tray para paglalagyan ng ating espasoy. Lagyan natin ng parchment paper and then yung ating tinabing excess toasted glutinous rice, powdered rice. Then, at saka natin ilalagay yung ating espasoy on top. Then, i-press down natin siya. Then, lalagyan ulit natin siya ng powder sa top. Para pagka ni-roll natin siya or inano ng spatula ng nililikit. So, you can use rolling pin. So, depende rin sa inyo kung gaano kakapal gusto nyo. Kung gusto nyo manipis, ilagay nyo lang sa maliit na tray. Kung gusto nyo makapal, I mean, yung thick yung yung espasoy. Okay, so hiwain na natin siya, slice into bite size. So, depende rin sa inyo kung gaano nyo kahaba gusto or gaano nyo kaliit gusto yung size ng espasoy. So, I'm only slicing it for yung bite size. Yan. So, after nyan, tatanggalin natin ng excess powder. So, para hindi masyadong powdery, bago nyo ilagay sa container. So, tanggalin yung excess powder, and then you can transfer the espasoy sa any container you have or in a serving plate. Hindi yun naman ibebenta. Then, just make sure lang na hindi powdery para hindi yung puro powder lang nalalasaan. Okay, ayan. Now, we have our ready-made espasoy. Manipis lang aking espasoy. So, ayan. Hindi siya masyadong matamis. Kung gusto nyo matamis, magdagdag pa kayo ng sugar. Okay, I hope may natutunan kayo for today and thank you for watching my video. Bye!